Real lang eh. Video, pwede ka mag-post. Video. We're going all in Tagaytay. Pasukan ko kasi daddy. Pasok But right now, we are in a traffic jam. Tapos sigaw mo na lang. Speaker. Oh, this is, I am recording Recording na, our, trip to Tagaytay. Kailangan niya, nagwawara kami. Kung saan kami makaabot sa C5. Si Bibi nagkikibo ng tent para kay Mama. Thank you, Dad. Thank you. Pasensya ka na. Nararay mo na naman ako. Ngayon ni may hotel din bisa tayo. Hotel. O, yan baga, ang grep na naagian kami ng Lagmendes Crossing. Ayun, Jero. Ini Jerry's Grill. O, healthy dyan. Puro grill dyan. Ayan, healthy dyan oh. May mga ihaw-ihaw. Nagshabu-shabu nga. Sa ano? Ay, ganyan na niya. Naglagay lo. Mga music na niya gusto ko. Horseback riding kita dyan, no? Kari, gusto mo? Iyo, pero ano po junior? Nasa sentro kitang dayo. Ay, kada ako lang din yung Skyflakes. Sige na. Sige na. Kari, 7-Eleven. Ayan, may mini grocery. We are now here in the tavern. Gano'n mga yung flight? Yung flight ko eh. Iyo, aralang kawong kayak kita. Kain muna kami. Kain muna kita. Kasi 1:30 i-ready pa yung room. Kasi normally 2 PM daw. Pero i-ready na dahil ng burger. 1:30 daw pwede. Basta ba kung bulalong? Ayan, seafood. Dito na, oh, dito na. May view man, may view man, may view. Sa likod. O yan, may view. Diyan na lang, diyan. Hindi. BBQ. Naabot sa mo, siguro doon mo masiram digya. Inihaw platter. Wag lang kita, inihaw platter. O sige, yan. Ano ba yan? Ano yan? Ano yan? Ang araw ko lang ini. Yung nagre-research ako yan. Best restaurant. Yan. Hindi nga ng mga picture kayo, no? Kang nag-ano ang... Up. Ay, salamat. Hello. Ito. Wala na. Tapos na ang set.
Panahon mo, Maricel, oh, panahon mo. Ano, paborito Noy? Ilang po, paborito mo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Craft management and staff of Inside Restaurant would like to greet a happy birthday to Mom. Ruth. Happy birthday to you. Thank you. How old are you? Sayang. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Alam niyo yung Lucky? Ni Jason Miraz. Opo. Ayun. My dream, I keep you with me in my heart. Thank you. Sige, thank you very much. Mother, where are you? Ah, sa bagay. This is the room of Mama and mine.
Pedicure ako. Ma, good morning. Ready na magluluwas. Malahaw. Good morning. This is itinerary making. Itinerary making. Meeting. Understand mo lang ako yan, People's Park. People, pag doon man dira rin sa ano, lampas ng picnic. Duman man dira rin sa picnic group. Umusok ka pa doon ng konti. Kayo, Pang speed. Ang itsura niya gano'n siya. na-charge na si Clavel, nag-process na. Nagtarap na. Recharge na. Hindi nagara dito ka rin pa. Hawakan mo! Okay, smile!